ang pinakamagaling magsayaw? San Fernando? San Juan? Gusto niyo ba talaga magsayaw? O tayo. Lahat tayo. Ay, hindi kayo tumatayo, hindi ako magsasayaw. Ha? Tayo! Madali lang yan. Cross, open, side, side. Dalawang beses. Cross, open, side, side. Tapos, 1, 2, 1 and 2. 1, 2, 1, 2, 3. Yung mga nasa likod, ba't hindi kayo nakatayo? Tayo lahat. Tayo. Okay. Maestro, music. Si Harry Roque ang pinakamagaling na spokesman. Kaya hindi mo na kanya ang oposisyon. Harry Roque ang ating pangtanong, kailangan natin siya sa Senado. Harry Roque ang kakampi mo, Harry Roque lahat tayo. Harry Roque ang ating pangtanong, kailangan natin siya sa Senado. Harry Roque ang kakampi mo, Harry Roque lahat tayo. Kasi masipag siya sa Ang gagaling sumayaw ng mga taga-LU. Mabuhay ang LU! Kita nyo naman, ang gamit kong salita, LU. Bakit? Dahil ako po ang pinakamagaling na surfer sa San Juan. Kitang-kita ang ebidensya. Nagtawanan sila. Bakit kaya? Hindi nyo ba nakikita aking mga, tawag doon, pandesal sa tiyan? Well, nagagalak po ako na makasama kayo dito sa LU. Alam niyo po, naghahanap dito ng girlfriend si Sherwin Gatchalian. Ako naman po, dito po sa San Fernando, meron akong confession. Ako po ay virgin. Virgin dahil kauna-unang beses ko pong magsalita dito sa San Fernando. Suki po ako doon sa distrito ni Congresswoman Erigel, pero kauna-unahan ko po magsalita rito sa San Fernando. Oo nga pala po, merong isang tumatakbo rin sa Senado, pinupuna yung aking pagsayaw. Sa totoo na lang po, hindi kasi siya marunong magsayaw. Inggit lang siya. Anyway, importante po na tayo magsayaw. Dahil halos 3 taon na tayong nakakulong. Pero dahil lahat po tayo sumunod sa hingin na ating presidente na magmask, hugas, iwas at bakuna, lahat po tayo ngayon naririto nagwawagi laban kay COVID-19. Ipagpapatuloy po natin ang pagtaguyod sa kalusugan dahil hindi po katanggap-tanggap na ang mga Pilipino namamatay na lamang dahil sila ay mahirap. Sinulong po natin ang Universal Healthcare na nagnanais na magbigay ng libreng gamot at libreng paggamot. Yan po ngayon ang nagbibigay ng mga COVID packages, libreng bakuna at libreng PCR tests. Pero ang banta po ngayon sa pagpapatupad ng ating batas, korupsyon sa PhilHealth, binabalaan natin ng PhilHealth, mag-ayos kayo dyan dahil kung hindi, bubuwagin natin kayo, papalitan ng National Health Service para mawala ang korupsyon sa PhilHealth. Nung tayo po'y kongresista, sinulong din po natin ang batas, hindi lang po nagbibigay ng libreng irigasyon, kung hindi libreng tanghalian sa mga nagugutom na kabataan. Pero ngayon naman po, kung tayo'y tutulungan nyo ako makarating ng Senado, importante po matigil ng pagkagutom, isusulong po natin ang Zero Hunger Bill, nagnanais po na sa administrasyon ni Apo Bongbong at Inday Sara, wala na pong magugutom sa Pilipinas. Isusulong din po natin, nasa periodiko na po, nauubos na ang ating inuming tubig. So sa administrasyon din po ni Apo Bongbong at Inday Sara, magsusulong po tayo ng Right to Water Bill nang sa ganon lahat ng Pilipino magkaroon ng malinis at ligtas na inuming pantubig. Mga kaibigan, hindi lang po ako abogado, ako po'y nagturo din ng international law. At ngayon po, habang tayo'y nagsasaya rito, nagkakaroon po ng labanan. Totoo po, malayo ang Ukraine sa Pilipinas. Pero mararamdaman po natin yan dahil pag nagkagera, lahat ng bilihin tataas.
Kaya importante rin po na pagdating sa Senado, maglagay naman tayo ng tao nagkakaintindi nitong international law at yan naman po ay tinuro natin ng 15 taon sa pamantasan po ng Pilipinas. Pero ang pinaka-importante po, nakita ko po bilang tagapagsalita kung ganong kahirap na sa gitna ng pandemya, ginagamit po ng kritiko ng administrasyon ang COVID para mamulitika. Hindi po tayo makakabangon galing sa pandemyang ito kung hindi tayo magkakaisa. Kaya po ang panawagan ng inyong pambansang dancing teddy bear, Bongbong Marcos for President, Inday Sara for Vice President, at Straight Unity for the Senate. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mabuhay po ang LU!